Apo, kakabsat, mga kaibigan, nandito po tayo ngayon sa Barangay Libo. Dito po sa Bagulin, La Union. Pupunta po tayo sa mga pagawaan ng Bugnay Wine. Samahan niyo po kami! Ma'am, good morning po. Good morning, ma'am. Ma'am Gina, good morning po. Thank you naman po, ma'am, ha. Ganda-ganda nyo pala, ma'am. Thank you naman. Ma'am, mag-hi po kayo sa ating vlog. So, ma'am, gaano po katagal yung fermentation ng wine bago po ito ibote? Yung may ma'am, 6-month aging na yan, ma'am, kasi parang 3 stage yung pag-ferment. Meron, ma'am, yung 4 days pre-fermentation. Okay. Tapos, pagkatapos nun, ihiwalay namin yung mga seeds sa tubig niya, ma'am. Tapos, ipo-ferment namin ulit ng 20 days. So, after 20 days, separate na yon. Ilalagay na naman sa pet bottle. After 21 days, yun, pagtapos na yung 21 days, yung 60 days na aging na yun, ma'am. Ay, okay. So, yun, ready na, ma'am, sa pagbubote, ma'am. Opo. So, ma'am, bali, ito pong mga ito ay gaano po katagal na age to, ma'am? 6 month na yan, ma'am. 6 months na po. Yes, ma'am. Yung pinakamatagal, ma'am, na aging is umabot po ng mga taon, ma'am? Hindi na umaabot, ma'am, kasi on demand, kasi konti lang ang supply namin kasi depende sa materialis na harvest namin during harvest time. Opo, opo. So parang kulang kami sa supply. So talagang mabenta rin naman. Opo, opo. Kaya nauubusan kami, kaya walang mga stock. Kaya ito ginawa namin 2025. Opo. Konti na nga lang ang natira, ma'am. Galing, ma'am. Buti natirhan pa ako. Yes, ma'am. Ako po si Gina Gabin, Secretary ng Libo Farmers Association at focal person na rin sa aming asosasyon, lalong-lalo na dito sa aming produkto na Bugnay Wine. Ang Bugnay Wine is galing sa Bignay berries na hinaharvest namin during July to August. So during that time, pag harvest namin, lulutuin tapos iimbakin namin. Start po kami ng 2013 kasi nag-training sa amin ang DOST. So binigyan kami ng pagkakataon na mag-training dahil nakita nilang marami kaming bugnay dito. At saka ang bugnay, marami siyang antioxidant, ma'am, siya. So yun ang naisip ng DOST na pa-training sa amin 2013. So na-try namin hanggang every year na tuloy-tuloy. So parang masasabi kong successful na rin kasi binigyan kami ng building ng province. During July na start ng harvest, magkakanvas kami kung sinong may mga Bignay berries. O kaya nag-order kami galing ng Tiwangan, Walayan. So hindi lang dito sa barangay namin galing yung mga berries. Inaangkat din namin. Ang berries is wild kasi marami dito noon, hindi nila inaasikaso, parang nahuhulog lang, kinakain ng mga birds, ganun. Pero nung yung nag-training kami, natuklasan namin na maganda rin pala, kaya ayun, nag-start na rin kami magtanim para meron ba kaming sustainable na pagkukuhanan. Sa wine kasi, very sensitive. May posibilidad na magiging suka pag na-contaminate siya, ma'am. So, ang advisable sa wine, yung PET bottles at saka yung glass bottle. Ang hirap lang kasi, ma'am, mas mahal yung glass bottle. Diyan sa PET bottle,
Ano lang naman kasi ang paggamit namin yan, twice lang. Hindi na pwedeng pangatlo, pang-apat. Kaya pinapalitan din namin yung mga pet bottles namin. Sa ngayon, ma'am, 300 pesos per bottle, ma'am. Meron yung isang maliit at saka meron yung isang malaki. Kung may gustong mga umorder, kontakin na lang ako, Gina Taligan Gabin, ang Facebook account ko, at saka Messenger, Gina Taligan Gabin din. Ang aming outlet is LGU DA. Sana'y suportahan nyo ang aming local product na Libo Bugnay Wine. Tulungan nyo kami para mas lalong ma-expand ang aming product at sigurado makakatulong kayo sa amin para ang aming livelihood tuloy-tuloy. Puso po kaming nagpapasalamat sa lahat po ng bumubuo ng Libo Farmers Association. Alam niyo po ba, pinagluto pa po nila kami ng napakasarap na tanghalian, Ma'am Gina. Maraming salamat po. Si Ma'am Gina po ang head, ang leader ng Libo Farmers Association. Ma'am Gina, thank you so much po. Ma'am, hi ka, ma'am. Hi. Nagpapasalamat kami, ma'am, sa pagpansin sa amin dito. Kahit nandito kami sa kasulok-sulukang barangay ng Bagulin, napansin nyo rin kami, ma'am. Ay, opo naman, ma'am. Thank you naman, ma'am, at na-appreciate niyo po. Yes, ma'am. Maraming Bihira salamat ng ganito, ma'am. Oh. Kayo pa lang ang unang-unang pumunta dito na nag-vlog sa amin. Ay, maraming salamat po, ma'am, sa napakainit na pagtanggap niyo po sa amin. Pinagluto pa nila kami. Ma'am, naiyak naman ako. Agyaman ako unay, ma'am. Well, Hindi namin ekspektaran na pupunta kayo dito, ma'am. Kasi nakikita lang namin kayo sa mga movies, o sa vlog ninyo. Pero ngayon, naranasan namin nakasama kayo. Opo. Dito sa amin yun. Oh. Agyaman ako ma'am. Thank you so much po. Masyado kaming very, very happy, ma'am. Ako din, ma'am. Overwhelming po yung happiness ko na nakapunta po ako dito. Talaga pong sinadya ko po kayong puntahan. At sobrang saya po ako na nakilala ko po kayo lahat. At kasama ko po kayo ngayon. Buong araw ho kami magkakasama dito po. Thank you, ma'am. Wala hong malayo. Basta ho gustong puntahan, mararating. Opo. Ma'am, ada dentista mon. Awan pay. Ag biro ka ti dentista mo, ma'am. Siyak ti ag-sponsor. Tingipan mo ma'am, ha? Ma'am, ma'am, agpaiso. Day tati ikarek, ma'am. Ag biro ka iti dentist mo, ma'am. Ha? Siyak ti ag-sponsor ti. Tingipan mo. Para damat nyo nagilian. Nagilyan. O, sige, ma'am. Ma'am, lubos-lubos ang kasiyahan ko dyan, Ay, opo, ma'am. Opo, ma'am. Baka ma'am sa susunod uniform na namin. Sige po. Approve, ma'am. Ma'am, si kayong ti agpa design. Siya ti agpa aramid. Okay? Oo. Ta syempre si kayo ti makaamo ti logo yo, ti design, ti color, kas jay. One, ma'am. One. Apo, kakabsat, intay itandudo, iti segundo distrito, Tila Union. Dito'y vlog ko, da kayo ti bida!